Ready, go. Naglibog siya. Okay, sige. Okay, ready. Ready, go. Tanan ta ko. Okay. Ready, go. Diri ang hipip, diri ang hipip ka, diri ang hipip ka. Tarungan na, diri ang hipip. Okay. Ayo, diri. Dapat din sa ubos ka. Okay. Okay, ready, go. Okay, diri kita sa ubos ka. Ano eh, pinaspasay na eh. Ready, go. Dagman. Ready, go. Happy birthday!